day mga ka-RC. Ngayong araw, mag-unbox na naman tayo ng bagong dating na RC natin. Kaya, samahan nyo ako sa pag-unbox. And, yung mga bago ngayon na nakapanood lang, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-share para sa ating mga incoming pang mga RC related videos. Tara, umpisa na natin. First test mga ka-RC, smell test. Oh! Legit guys, legit. First one is yung manual. Normally manual talaga ang nauna. Sunod is yung TX. Okay, transmitter 25 GHz. So far so good. Quality. Ito na. Oh my God! Wow! Bagong lahat. May kasama itong B3 charger. Isipin mo, RC na may charger na kasama. Then ang kable. Balik natin. First impression, yung gulong niya is saktong-sakto lang siyang pang-body. Yung aesthetics yung body niya, so far gas, good for body. Then buksan na natin, may 4 na pin pa rin siya. At may kasama siyang battery sa loob. Guys, sulit na sulit to kasi may battery na siya sa loob. Meron siyang 2,400 mAh. LiPo pa siya mga ka-RC, LiPo. Isipin nyo yun. Then ano pang meron, balik natin. Aluminum shocks, tapos transmitter, 4-wheel drive. Tignan nyo naman ka-RC, sulit na sulit. Kung titignan natin, wait, ilagay natin yung camera.
mas mabilis ito kaysa sa inasahan ko guys. Actually wala siyang speed na nakalagay. Walang speed na nakalagay sa box. So, tignan naman guys. Yung steering niya is maayos yung steering niya. Kaya guys, kung maghanap kayo ng ganitong klase na RC, huwag kayong bilhin, kontakin lang ako. Ano ba ito balik? Ready to run na siya. May battery na, may charger ka pa. Kaya huwag kalimutan guys na mag-subscribe and mag-share sa ating channel para sa mga may tatlo pa tayong i-unbox. Salamat sa panonood, then good luck. More power RC Car Pinas.